of the unit. All riders must wear protective gears at all times during the ride. All riders must follow the marshal in a single line only. No tailgating. All grabe. Mukhang hindi ko nga kaya yun ah. Eto na, last na. Wala namang yung vulkan. Tumago. Sayang. I-drive mo. Ngayon, Yung ATV. totally Yung sana. mga hardcore. Eto, dito na part yung pinaka last. Ah. Kasi di na, kung aakyat ka naman papunta sa mayon, dapat kung aakyat ka, diretsuhin mo papunta doon. Huwag kang ano kasi doon, may ano na, yung parang bangin na. Yan, building yan ng DNR. Kaya lang yan. ng observatory ganun. Yeah. Ito yung kung tumagan nila ay Okay na po ba? Naka-set na po ba to, sir? ano, susi ko? Nakauna po ba siya? Okay na, ready na. Susi ko? Oo nga pala. Sorry.